hindi na ako makapagsalita, umuulan eh. Ano guys, punta tayo dito sa Island City Mall. Yan, nakikita yung building na yan na orange and salmon and pink. Yan yung building ng Island City Mall. At doon tayo pupunta sa Island City Mall Activity Center. Nandoon yung plant display ngayon. May exhibits ang Bohol Plants. Okay? So, nandito sila for 1 week. Kaya kung gusto nyong bumili, ay puntahan nyo dyan sa Activity Center, meaning sa Babala. Let's go!
1,000 pesos yan. Ang ganda ng mga ano nila, oh. Yung mga ano, gaganda oh, yung mga... 1.5 daw. 1.5 lang isa, no? Ito, isa 1,000. ma'am, 1,000. Ito, 1,000. Ito 1.5, ito 1,000 kasi mas konti ang bulaklak. Okay. Then naabot siya balik yan, Puradan controls and prevents agricultural pests, mga pests, mga insects, mites, and nematodes. Osmocote fertilizer. Tatanan niya. Kinanglan sa Ito, panahon. ito mga anak niya, anak Yes ng ano. po, sir. Mga anak, ani? Oh, mga siblings, yan. Seedlings ng yellow series under yung foliage. Mauli siya. Okay. Yellow hawker rin po Yan, ito. siblings niya. Mauli si drinks and then tagpilan yung si drinks. Tag 350 po bawat isa, pero may tawad po po yan. 300 lang. 350 ang isa. Katulad dito, sample niya, oh. Opo, yan po yung mother niya. Yan yun. Oh, yan. Yes, ma'am. Maraming nakatabang. Salamat dyan, ma'am. Tabangin may promo. Thank you. Wow. So may kanang kuhanan ni Ma'am Levy karon. Best-seller niya karon. Ako siya ikuan, oh. Yan. Hanspot yapon, Kano yan? 10K. 10,000 yung ano? 10K. Actually, Mexicano? Saan siya? Ay, Ha? Murag ka? Murag, Mexican. Ang 25K ito, ito. 25K Hindi, ang ganda pero naman. Strawberry naman yan. Ang ganda naman. ganda ng kanila. Ito ngayon ang uso guys, yung unfold na ganyan na maraming variation. Ganyan. Ang ganda niyan. Ito oh, Jerry Horn daw to. Akala ko Mexicano. Jerry Horn yan? Ayun. 500. Okay, lalakang gaya. Ito. Ito yung crystal naman eh. Kanito, bilang niya. Ito po niya. Ang epi ay 500. Epi niya, 500. Black Cardinal nila. Yung Black Cardinal, magkano yan? Ay, mura na lang. 2.5 na lang ito, oh. 2.5. Ano Na 1.5 na yung sige ko, hangyo sa ona na 1.5 na. Ayun. Oh, na 1.5 na. 1.5 lang ang pero niya. Oh, grabe, lagi sa una. Hinilakay, hinilakay. Oh, 500 na lang para iso verde niya. Oh, ang dami, oh. Oh. Sampi sila. 1.5. 1.5? 1.5, anyway. Wala, mura na nga pala. Wala. Oh. Regale, oh, regale niya, 1.5 na lang. Ayan, mura na, no? Oh, 1.5 na lang. Ito, Edenway, 1.5 na lang din, oh. Oh, Ang iyang Popsi, 1.5 na din. ayan. 1.5. 750. Ha? 750. Ito ba? Ay, Saan yun? Ano sa Manili? Ha? Chardonnay? Ah, sa Manili eh. 1.5 na lang sa Manili. Sa Manili, yun na. Barato na, oy. Mura na ang mga tanim na yan. Okay. Sa nila ko man sa una. Ano yan ganin? Saan eh? Ha? Blood hand? Hindi ko man na blood hand. Blood hand.
Ito, ano ito? Blood Hunt o Mamay. Yeah. 1.5, Mamay. Strawberry ano? Yung strawberry ano lang, magkano na? 2.5. Tycons na gamay. Oh, kagamay 1.5. Oh, Tycons oh. Oh. Strawberry na eh. Oh, strawberry ano. Yeah. Ayan. Ilan? 2.5. 2.5. Oh my God. Tycons ito? Maliit pa, no? Oh, ang liit. Seedling siya. Tycon. Oh, lahat. Dito kani. Ha? Reflexinervum.
Hindi ba stable oy? Stable na ba? Sabi niya, nakakagtanim. Ah, Ano ba yan? saka mo, ano ka na dati kastoy? Pero kung ano, yan yung gusto ko kunin ko kay ano, doon sa Kalapit, pero hindi kami nagtakor doon. Kasi isang taon yun, Stable na yan? Ang tawar na. Sila na may gina. wala sa rin din, naurang yung Kalapit. Tawaran. Tawaran pa yan.